Yon, good day sa inyo mga katitik. Ngayon, panibagong video ng aking channel. This is Vivo Y20S G. So, V2038, yon po yung model number sa phone natin ibabypass. So, ibaback lang natin dito mga katitik at lagyan natin siya ng data cable na galing sa ating laptop or PC. So, nakakonect po tayo sa Wi-Fi mga katiktik. Tandaan nyo, may connection tayo sa Wi-Fi. Dapat nakakonect yung phone natin sa Wi-Fi. Open lang natin yung tool na ito mga katiktik. Yung Muslim tool. So, pagka-open, ito, click natin yung all FRP. Yan. Tapos, itong, start FRP bypass MTP. So, click lang natin yan. At hintayin natin dito na may lalabas dito sa screen ng ating phone. Magpa-pop up po sa po yan. At makita nyo naman dito na portion is mayroong nakasulat na successful. Hintayin na lang natin ang pag-pop up niya mga katitik. So installing driver pa po kasi ang nakalagay kaya wala pa po. So dito po yan sa phone natin mag-pop up. Tingnan natin. At maghintay na lang tayo ng ilang saglit mga katitik at mag-pop up na po yan. Ito yung sinasabi ko mga titik, successfully at nag-pop up. Tap lang natin yung view. Ayan. At accept lang natin, agree, terms and condition. And then pagdating dito sa taas mga katiktik, tatype lang natin dito yung bnrom or kahit anong website na meron siyang settings. So ito, bnrom.net/bypass. Mas maganda, panoorin nyo to mga katiktik sa laptop, malaking screen, mas maganda. So, dito, tap lang natin yung settings. Sa pangatlo, allow natin settings yun. Papasok tayo dyan sa settings ng cellphone. And then, punta tayo sa accessibility. Hanapin natin mga titik yung accessibility. I-on natin yung assistive touch niya o easy touch. Yan, ito, easy touch. On natin. So, magkakaroon yan ng parang bilog. Yan, ito, bilog. Yan, ito po yung AC touch kung tawagin. So, dapat mayroong lalabas na ganito kapag ino-on nyo na. So, next step natin mga tiktik is customize menu. Tanggalin natin tong message na isa at mag-add tayo. Click add. Remove din. Click add. And then, pagkatapos mga tiktik, hanapin natin ditong add natin yung B App Store. Ayan, B App Store. Ayan. Ibaback mo yan mga katiktik. And then, balik tayo doon sa AC touch. Yan. Ayan siya mga katiktik. So pag tinignan natin, nandito na siya sa gilid, yung B App Store. Tap lang natin. And then, next, agree. Pagkatapos, skip mga katiktik. And then, tatype tayo dito sa taas ng Quick Shortcut Maker. So yan. Yan po yung i-install natin. Yan. Tap and then install. Antayin lang natin matapos and then i-open natin yan mamaya. Pag natapos na, yan, open natin. So, dito mga katiktik, okay lang natin to pag may lumabas. Dito sa taas, tap natin at i-search natin yung factory test. So, type nyo lang, factory test. Yan. So, magpa-pop up naman yan mga katiktik. Yan, o, nag-pop up na. Pwede na natin siyang i-tap dyan. Yan, tap natin. At piliin nyo yung may engineering na nakasulat mga katiktik. Yan, engineering. Mga pangatlo yan na galing sa taas, pangatlo. So, yan, try. And then, pindutin nyo itong nasa dulo mga katiktik dito. Yan, engineering. Yan, tap nyo yan. And then, back to home. Itong pinakauna. Tap mo din yung back to home. Pag tinap mo yan, may lalabas na language dyan. Siyempre, piliin nyo na ang English. Huwag Chinese. Pero kung Chinese kayo, sige, pwede yan Chinese. O, napansin nyo mga katiktik, okay na ang phone natin. So, maraming salamat sa panood. Naway mag-subscribe ka at i-like ang video na to kung nakatulong sa inyo. Maraming thank you. So, yan mga katiktik ha. Napaka-basic lang mag-bypass niyan mga katiktik. Yung link ng tool is ilalagay ko sa description para ma-download nyo na din. So, maraming salamat. So, yan po siya o. Android 12 Pan OS. Pan Touch OS 12. Android 12 version 12 mga katiktik. So yun, maraming salamat sa panood. Naway nakakuha kayo ng konting idea katiktik.